Hi po, magandang tanghali po sa inyo, magandang araw po. Ngayon po magluluto po ako ng adobong puti. Yung adobo po sa Kapampangan. Ito masarap po ito. Natikman ko po ito sa luto ng mama ko. Ngayon, niluluto ko po siya. Napakasarap po nito, adobo. Sa Kapampangan po, sa Tagalog is adobong puti. Yan po yung mga ingredients niya. Yung suka lang po siya, wala po siyang toyo. Ito, nagpainit na po ako ng cooking oil. And start, gisa na po tayo. So, ayan po, naggisa na po ako ng bawang, sibuyas, at konting luya lang po. Tayin ko lang po siya ng maluto. And then, ilalagay ko na po yung chicken. Hanggang itayin din pong magluto yun. So po, dito na naman po ako sa balcony nagluto kasi mangangamoy po suka sa loob ng bahay at mangangamoy pong bawang sibuyas. Kaya dito po ako sa balcony nagluto. At the same time po, magpiprito po ako ng isda. Hindi ko po alam anong pong klaseng isda ito. White fish siya. So, linagyan ko lang po ng salt and pepper. So, ayan po, linagay ko na po yung chicken. Hintayin ko lang po silang mag-brown hanggang maluto sila. And then, susunod ko na po yung suka. Pakikuluin ko po sila sa suka. Hanggang maging malambot po sila. Tapos ilagay na po lahat ng mga sahog niya. Ito, naggano na po ako ng mantika para doon sa pritong isda. Nagpagyan ko po siya ng aroma, yung parang aroma. Ano na po yung pang-extra para may maganda lang po yung amoy na. Dapat kasi kita nito. Parang gano'n siya. Ayan natin fish. Ayan na po. Naluto na po sila. Yung kaunti. Naluto na po. Ito na po yung bangkak na. Yung dahon ng laurel at saka yung paminta. Then, ilalagay ko na po yung suka. Ito po yung suka. Sukang puti po yan. Nilagyan ko po ng apple cider ng konti. Ayan. Tapos mamaya po, konting water lang po. Lalagay ko na po yung chicken cubes. Kasi hindi naman po ako maluto. Hindi naman po ako maluto ng po. So, ito po yung chicken cubes. Yung mama ko po nagluluto siya ng ganito. Sobrang sarap po. Sobra. Isa sa paborito ko. Nalilibig po niya. Yan. Sayang nga lang nandun ako sa Pilipinas. Hindi ko mag-vlog lang ito. Tatakpan ko na po niya. Hanggang, hayaan ko lang po siyang matuyo. Yung sabaw niya. Hanggang maluto po yung mga chicken. Hanggang maging malambot po sila. Yan po. Tatakpan ko muna po. Yung mga isda ko, sarap-sarap nila. Yung isda na to, pwede po siya sa fishball na gawin. Kasi napaka-ano niya, napaka-lambot niya. Tsaka, minsan gawin ko siyang fishball. Mahinit po ngayon at mahangin. Ano po yung mga isda ko? Yan. Nag-brown na po sila. Uy, ang bango-bango po ng adobo ko. Hindi na ng background ko. Naantok na po yung anak ko. Uy, ang bango po ng ating adobo. Sobrang bango. Yan po. Lagyan ko lang po ng konting water. And then, asin na po nun. So, ayan po yung aking adobong puti o arobong Kapampangan. Arobo. Napakasarap po niya. Kung lagyan niyo po ng konting asukal. Yan po. Ito po. Yan po. Maraming salamat po. Ito na po ang aking adobong puti.
Napakasarap. Nakakaganang kumain nito pag bagong luto yung rice. Po yung mga isda ko yan, nalusaw po sila. Pero crunchy na po sila. Ayan po. Arobo. Adobong puti. Sa Tagalog po. Mga tana po. Yum. Tana po. Tarararut. Timpla ako ng Meron ka kape. pa? Ng black coffee. Lango. Mm. Sarap na. Sarap. Nakuha ko yung timpla. Hindi siya ganong maasim. At ang bango niya. Lalong yabi po. Biasa lang. Napusarap na rin. Yung kape niya. Partner niyo po ito sa black coffee. Sarap. Mapaninap. Yaman na po. Kwakailasan. Luto na po ng aking LB. Mother LB.